Kasi maliit kayo. Ano tayo? Real talk tayo, real talk. Huwag kayo humusga. Kayo humusga. Ako hindi ako bago rito sa Kalinga. Ilang beses na ako napunta rito. At saan mang sulok ng bansa. Maliit, malaki. Pantay-pantay lang yun. Pilipino naman kayo, di ba? Pilipino ba kayo? Lahat kayo Pilipino? Lahat kayo nasa Pilipinas? Eh, ba't hindi pa nakita 65 years old ka na? See? That's my point. That's why sa inyo mga nanay ko, mga tatay ko, ang tagal-tagal yun, kapit-bahay nyo pa yung isa. Hindi, talaga. Real talk lang tayo. Kaya mag-iingat kayo. Siya sa atin yung may. Maiba lang. O ngayon, tingnan niyo ha. Ito. Para hindi sasama ang loob nyo. Taas ang kamay ng mga Ilocano. Ayan, ayan, ayan. Mga Ilocano, huwag kayo naiiyak. Ilocano. Mga Ilocano. Tingnan niyo ha. Sarili nyo. Basta sila, binigyan na natin ng pagkakataon. Na sila. Nakapamulog na sila. Sa mahabang panahon, yung grupo nito, nabigyan nyo na ng pagkakataon. In fact, pag sinumatotal ko yan, 39 years. 39 years ng buhay natin. O ba 39 years? O 21 years, yung pulahan. 18 years, yung yellow pink. 39 years ang buhay natin. Ang tanong ko lang sa inyo, kamusta naman ang buhay nyo? Sing-sing. Sa Tagalog, pare-pareho. Tama mo rin. O ngayon, gusto nyo maiba? Gusto nyo maiba? O, available ako. Si Doc Willie sa East. Pwede? O sige, promise yan ha. May isang salita ba mga taga-Kalinga? Promise? Asahan namin kayo? O, taas nga kamay na tutulong sa amin ni Doc Willie. Taas nga kamay, tingnan natin. Oo, huwag niyo mababa. Tingnan lang. Baba konti. Promise? X-Man? Umatay mo siya? Ito, awang camera. Sige ha. So, ako, maniningil. Sisingilin ko kayo. Sisingilin ko kayo. Babagay akong boto dito sa Kalinga. Aasa ako. O pagkayari, pinalad ako dahil sa inyo. O singilin niyo ko sa July 1. Basta ako hindi niyo kilalang personal. Hindi niyo ako kilalang personal. Mahirap pangawakan ng mga salita ng politiko paghalalan. Pero ito lang po ang itatangos ko ng iyo sa inyo. Makapaglalakad ako ng mag-isa kahit saan, dala ng lahat ng binitawang kong salita bilang pangarap para sa tao doon sa Maynila nangyari. Naganap. If you really want that kind of change that gives result, because what matters most to me is the result, then, mga kababayan, kung pagod na kayo, sana kahit na ako ay hindi taga rito, kahit na ako ay hindi Ilocano, tingin naman ng konting boto. Pwede? Oo. Anong pangalan niya tayo? Tindungan. O, Tindungan. Halimbawa, 5. Ang botante mo, 5. Pwede ba sa akin yung 2? Pwede? Lahat? Spoiled ako masyado. Ito ba yun? Promise? Sa mga kababayan, sa inyong lahat, ito, mag-iingat kayo. Hindi